guys, good morning. Kaya naman, oras na naman ng trabaho. So ngayon, papakita ko sa inyo guys kung paano mag-calibrate ng ventilator. So vintage ventilator. Actually guys, basic ano lang po to, basic calibration lang sa mga problemang mga ganyan. Expiratory tidal volume out of range, tidal volume out of calibration. So basic lang po guys, basic lang ituturo ko sa inyo. So kasi pag ang mga user, pag halimbawang masyadong malayo na yung range nung tidal volume niya sa seat volume niya, so yun na yung sinasabi nila, out of range na yung tidal volume. So usually guys, ang problema nun, itong flow transducer. So ayan o, pag yan guys nagkaroon ng mga secretion dyan, mga bara-bara, so nagkakaroon ng diferensya yung tidal volume mo, yung flow ng tidal volume, nagkakaroon ka ng problema. So hindi accurate. So ngayon ang ginagawa namin yan guys, binababad namin ng alcohol yan. Kaya yan, nakababad sa alcohol, nakababad ng ibabad mo lang guys yan ng mga 1 to 2 hours lang guys, bababad mo yan. So ngayon guys, pag halimbawang hindi nyo pa rin matanggal yung, makita mo yan, yung ano nya, pag sinilip mo kasi yung ano nyan, meron siyang strainer guys. Pag yan ay barado na guys, hindi na malilinis ng alcohol, papalitan mo na lang yan guys. Ito, mayroon kaming pampalit, meron kaming mga maintenance kit. Kahit vintage na yung mga masina yan guys, meron pa rin kaming maintenance kit. Ayun. So yung maintenance kit niya guys, kasama yung rubber, expiratory. So ngayon, meron kaming bacteria filter na kasama. So meron ding mesh strainer. Papalitan natin ng strainer yan guys, para sigurado pag hindi mo na malinis yan, kasi yung mga secretion nag-aasin-asin na sa loob ng strainer, mahirap na linisin ng alcohol yan guys. Kaya papalitan namin ng ganito, yung mesh na ganito, kasama sa maintenance kit yan guys. Yan yung maintenance kit na yan. So meron din kaming, ito yung sa maintenance kit ng ano namin guys, ganitong model Servo 300. Yan yung mga Siemens na luma. Pero mayroon pang mas pinakaluma namin guys na maintenance kit. Ito naman yung maintenance kit namin ng Servo 900. So ayun guys, oh. Actually guys, wala na yung machine na gamit. Tinapon na namin yung mga ganitong machine, yung ganitong Servo 900. Ito yung Servo 900 na napakaluma naming makina dati. Ito yung inabutan ko nung simula nag-buy mid ako. Pero ngayon, tinapon na namin, wala na yan. So magagamit ko pa rin ito yung bacteria filter. Yung bacteria filter na lang guys ang magagamit namin dito. Yung itong mga to. Itong bacteria filter na green, at saka itong filter, yung air filter. Ito na lang yung magagamit namin. Pero yung ibang luma, itong mga Bilos, wala na yan. Wala na sa Servo 300 yan. Kaya tinatabi ko pa rin yung ganitong maintenance kit. Kaya nagagamit ko yung bacteria filter. Ayun guys, tuturo ko na sa inyo kung paano mag basic calibration ng ganitong problema. Basta magkaroon ka ng mga out of range na calibration. So una guys, pa-plug mo lang itong power. So ilagay mo siya sa standby mode. So yun, kailangan guys sa standby mode gagana tong yan, maririnig mo yung click ng expiratory solenoid valve ng expiratory. Ito yun guys, magsasara yan. Ngayon guys, kailangan pag standby mode, dito sa titingin ka sa mga parts, kabit mo na yung itong mga tubings mo. Tapos tingnan mo to guys, dapat yung be expired na yan, iilaw yan. Ngayon hindi siya calibrated, ibig sabihin hindi siya iilaw. So yung flow sensor mo hindi siya calibrated. Ito nga pala guys, yung flow sensor bagong babad na yan, malinis na yung miss niyan. So ito lang guys, pipihitin mo lang tong
symbol na itong may light hanggang sa umiilaw siya. Kuha ka lang ng maliit na screw, pipihitin mo lang pa counterclockwise. Kung hindi sa iilaw ng counterclockwise, ibalik mo sa, ayun. Ito guys, ito pinihit ko ng pa counterclockwise. So, umilaw na siya. Ayun guys, so. Yan importante guys. Unang-una, pag hindi yan umiilaw, ibig sabihin hindi calibrated yung flow mo. Kailangan i-calibrate mo yung flow sensor. Yan, umilaw na siya guys, diba? Yan, umilaw na siya. So, ngayon, pag umilaw na yan guys, ibig sabihin, okay na yung calibrated na yung flow sensor mo. At saka guys, na nga pala, kailangan mong, bago ka magpihit nitong flow sensor na to, yung bago ka magpihit nito sa yung trimmer na yan, kailangan guys, naka ano na yung machine mo, naka standby mode ka na. Tsaka yung flow sensor na to, dapat yan mainit na. Kapain mo lang ng kamay na, mainit na, kasi okay na siya. So, makakalibrate mo na siya. So, ngayon guys, okay na siya. Umilaw na siya. So, ngayon, ito yung calibration ng flow sensor. Ngayon guys, kailangan mo rin i-calibrate yung pressure sensor. May pressure sensor to guys, so dalawa. Nasa loob ito. Yung pinagkabitan ito yung dalawa yung pressure sensor nito. Isang expired at saka inspired. Inspiratory itong nandito. Ito nandito sa lalim, ito naman yung expiratory. So ngayon, paano siya i-calibrate? Kailangan natin i-calibrate yan kasi kailangan nating malaman kung nagsisiro ba siya. So ilagay mo na to sa pressure control mode. Yan. Ka-alarm siya kasi wala siyang gas. Kailangan guys, wag mo isaksak yung gas pag nag-calibrate ka pag nagsisiruin ka ng inspiratory pressure at saka expiratory pressure. Kailangan zero ka, hindi nakakabit yung gas mo para magka-calibrate. Mute mo muna siya. So ngayon guys, paano mo siya malalaman kung calibrated yung pressure sensor mo? Ngayon, double touch mo lang tong technical at saka yung airway. So ganito mo lang siya. So may kita mo expired. So negative 0.4. Ibig sabihin hindi siya calibrated. So kailangan guys, i-0 mo yan. So ito lang yung pinipihit niyan, ito. Itong P expired na 0. So isi-0 mo lang yan. Pipihitin mo lang yan. Kailangan mo siyang i-0. So pihitin mo yung trimmer. Dahan-dahan. Pa-counterclockwise ka guys kasi mayroon kang negative yan. So yan, 0 na. So pupunta ka ulit dun sa inspiratory naman. Expiratory ito yung kinakalibrate mo. Ngayon pupunta ka naman dito sa inspiratory naman. Touch mo ulit ng dalawang daliri mo yung technical at saka yung airway pressure. Yun, inspired naman siya, I naman. So yung I mo guys is negative 0.8. So ganun din, ikakalibet mo rin yan dito ka na sa P inspired. So P inspired guys, ipipitin mo lang din yung trimmer na yan. Ngayon negative yan, kailangan mo siyang i-counterclockwise mo siya paikot. Yan, sumubra. Yan guys, kita mo? Sumubra siya. Negative yan kanina, ngayon ano na? Yan, 0-0 na siya guys. So dapat yan guys, 0-0 yan. So inspired mo is 0-0, so calibrated na siya. O yan, tingnan mo rin yung ibang parameters mo. Yung FI auto mo guys. Yan, pag tinignan mo yung expired, 0-0 na. Inspired, 0-0 na rin. So, tingnan mo yung FI auto. FI auto mo is 22, so dapat yan 21. So, i-adjust mo rin yan dito. This is auto percentage. So,
kailangan mong i-touch yung auto. Ano pala guys, kailangan mo i-touch yung auto bago ka magpihit. So, hirap pa. Ito yung ating trimmer ng Pi Auto. So, dito, titouch mo lang to. Auto. So, ma-adjust mo na yan. Ayun o, 21. Touch mo ulit. 21. 21. Yan, dapat guys, ganyan. 20.9. Pag tingnan mo guys, 20.9. Yan ang tamang calibration yan. Ayun guys, ganun lang kasimple. So, nag-alarm siya. Ingay. Lakas tayong gas eh. Ngayon guys, pagkatapos ng calibration mo na yan, so, i-verify mo siya ulit. So, okay na yung Pi Auto. Verify mo ulit yung expiratory pressure. So, okay, 00. Inspiratory pressure, okay din. Kasi pag sira yung sensor mo, magbabago-bago yung value niyan. So, okay na siya guys. So, kailangan ng set mo dito, naka 20 ano ka, 20 breath per minute, 25. So, nasa manual naman yung settings nitong mga knob na to guys, kung saan mo sa ilalagay. So, okay na yung calibration natin. Kailangan nating isaksak yung gas. So, saksak natin yung oxygen. So, kailangan may maririnig kang gano'n. Okay. So, ayun guys. Lagyan mo ng aking nahiwagang is lang. So, ilipat mo ngayon to sa volume control guys. Para malaman mo yung volume. So, ngayon, dapat yan magbe-ventilate na siya. Ayun. Okay siya. Ngayon, para sa standard kasi namin guys, isisit ko ngayon to ng, ito yung tidal volume settings eh. So, isisit ko siya ng 7.5. 7.5. Yun. Ayan. Dapat yan guys, ang set kong tidal volume 7.5. So, sa mga 400 tidal volume per liters per ml. Ito naman 7.5 liters per minute. Ito tidal volume na is 400 ml. So ngayon guys, itong set ko na inspiratory tidal volume, magkalapit lang dapat dito yan. So ito yung inspired niya tidal volume. Ito naman yung expired. Ito yung set ko. Ito yung set ko ng tidal volume niya. 400 ml at saka equivalent to 7.5 liters per minute. So, yan yung set ko. Yung green, yan yung set. Ito yung value ng nakuha ko, nare-rate ko. So, dapat yung inspiratory tidal volume at saka yung tidal volume ko nitong settings parehas, magkaparehas. So, ang expiratory volume niya guys, medyo malayo. Kailangan natin i-calibrate yan. So ngayon guys, ang settings ko is 7.5. Ang nare-reach lang niya dito, expired minute volume niya is 6.5. Ngayon guys, kailangan mong ma-stable yan. Kailangan mo siyang ng breath ng 5 to 10 breaths bago ka magpihit ng calibration yan. So, hintayin natin magkakaroon ng 5 to 10 breaths bago tayo magpihit. So, ayun guys, kailangan ko i-settings, itama ko tong 6.6 na to. Ngayon, ito yung pinipihit niyan guys. Ito, yung katabi ng green na iniilaw.
So yung kulay blue. So pipihitin mo siya ng pa-clockwise kasi 6.6 ka, dapat 7.5 yan. So ayan guys, so pinipihit ko na. Dapat yan magbabago ng clockwise. Hindi yun basta bigla-bigla, dahan-dahan ka lang din magpihit guys kasi matagal sa tag dito. Matagal siyang makakuha ng volume, mga 2 to 3 breath ka bago ka pipihit ulit. Ayun, 7.5, 7.1 na. So pihit ako ulit ng mga konti. Yan, 7.3. Kasi guys, dapat yung expiratory at saka inspiratory hindi magkalayo yan. Pag magkalayo na ang value niyan, ibig sabihin may problema ka na sa flow sensor. Yan, 7.4 o kaya 7.5. So, kunti pa. Kunting pihit pa. Kasi yan dahan-dahan lang kasi point lang ang pinipihit mo dyan guys. Oh. 0.1. Point 1 lang kasi yan guys ang kailangan mong ipihit. 400. So malayo pa. Isa pa. Kailangan mag 7.5 yan. Ayun, 7.5 na guys. So dapat yan guys, yung set value mo at saka itong reading niya parehas. 7.5, 7.5. Yung 409 ko. So almost the same here. Sa magkapares lang yan. Ganyan lahat calibrated yan guys, dapat ganyan. Ganun lang kasimple guys. So meaning calibrated na siya. So medyo sumubra ng konti. Ipipitin ko lang ulit. Yan guys, ganun lang kasimple mag-calibrate ng ganitong ventilator. Vintage na Siemens Servo 300. So kahit lumang-luma na sa gaya, nagagamit pa rin namin. Ginagamit pa rin. Basta meron pa kami consumable, kaya pang gawin. Kaya pang nagagamit. So yan, calibrated siya guys. Kami yan guys. Ganun lang kasimple. Ganon din to. Ganon din tong problema nito. Ganon lang din. Yan yung mga iba pang ito nakahilira guys. Oh. Mga tidal volume out of range. Yan. Ganon lang kasimple guys. Ito lang yung basic calibration guys. Pero meron pa talagang calibration yan ng pag nag-PPM kami, kailangan namin i-calibrate ng whole, yung pinaka-system niya. Meron kaming ginagamit na ganito. Ito ginagamit ko. Ito. Yan yung ginagamit namin yan pag nag-calibrate kami ng buong baga. Kinalibrate namin guys ng buong pag nag-preventive maintenance kami guys, kailangan namin i-calibrate ng buo yan bago naman ibalik dun sa user. So, yun. Ganun lang kasimple guys. Pero ito yung basic na calibration guys pag halimbawang out of range lang yung expired tidal volume mo. Yun lang yung basic na calibration guys. Kaya kahit user kayang mag-calibrate niya kahit hindi biomed. Actually, tinuturo namin sa user dito pag-calibrate yung if IO2 lang. Pero yung mga ganon, pagdating na sa mga tidal volume, hindi na namin tinuturo yan sa user. Kasi baka lalong lalong masira yung makina, lalong magkaroon ng problema. Saka hindi namin pinapakalibrate pag halimbawang nakakabit sa pasyente. Pag nakita na kasi ng user na hindi na tama yung tidal volume, kasi meron naman silang routine, tinitik naman nila sa routine yan,
Pag chinik na ng user, oh, bakit ang taas na ng expiratory tidal volume nito? Hindi na tama, hindi na parehas dito sa seat natin. Ba, 400 yan. Ang seat natin, 409. Ang expiratory mo, umaabot na ng 700, 800. Ibig sabihin dyan, meron ka ng problema dito sa flow sensor. Eh, yun lang guys. Yung aking manager, oh. Big boss, that's my manager. I am not. Okay. Hanggang dito na lang muna tayo. Ang dami pa akong gagawin eh. Ano?